Gagawa po ako ng salabat, natural remedy sa stuffy nose. Kamukha ko ngayon may stuffy nose ako. And itchy throat po. Or something flu na nararamdaman mo. So, ito po siya. Magpakulo, boil of water with 2 pieces of lemons. Makikita nyo siya. And then, 1 big onions. And this 3 pieces of ginger. And fresh oregano po. So, ang gagawin natin is, itong onion, ikat nyo po sa half. Ilalagay nyo po ito sa pot. And this stuff po, this oregano, ilalagay nyo rin po dito sa pot. Kasi mas mabisa pag fresh na o ganong ilalagay. And sa luya po or sa ginger, kailangan nyo po siyang i-squeeze ng ganito. Para yung taste o yung dagta o lasa ng ginger is mas effective po siya pag ganito po. Pagkagawaan nyo, ang native is maano siya. So, pagkagawaan nyo ng ganon, ganyan. And then, ang luya, ihalo nyo ngayon siya doon. Hold on, there's one that is kinda I already linked them earlier. But one of them is Maddie. Where are you? Oh. This one niya is hindi. So, ayan siya guys. Ang kanyang luya. Ilalagay nyo yan. And nahulog ang isa. And baban nyo yan. And ihalo nyo po. Diyan. Ngayon, lalagyan natin siya. Ihalo natin siya ng ganito. And ito po siya. Ganyan nyo siya ihalo. And then, pag kumulo na, nag-brown na po yung water niya, boil all this together, the onion, lemon, and fresh ginger po. And the fresh oregano. See? So, when this water keep boiling and turn into brown water color, that means po is ready na siya. And then, that's the time you added honey. So, pakuluan po natin siya ng almost 1 hour. And then, pagka yung nag-brown na ang juice niya, add up some honey, guys. Strain them and then add up with honey. So, the best po na natural remedy for your stuffy nose, itchy throat, you know, and flu. If you feel like you're sick. Alright, thank you everyone. Ayan po ang tip how to make the best natural remedy for your stuffy nose, itchy throat, or cough, you know, and some kind of flu. So that's the tip on how, and I'll show you guys already. Have a blessed Monday evening, everyone, and have a good night.